So for today's mukbang, naghanda ako dito ng ox feet balbakwa. What's up mga katropa? Welcome back to Honeymaze TV. So for today's mukbang, naghanda ako dito ng ox feet balbakwa. Yan, balbakwa ng Cebu. Tapos meron tayo dito, ayan, sauce. Tapos kanin. Tapos meron ako ditong patis ng may sili. Mga katropa, wag na natin tong patagalin. Kumain na tayo, karangkabalan ko po. Manganta mo po. Lagyan natin sabaw. Let's eat. Sarap, lambot. Lambot. Sarap niya, medyo spicy. Sorry ako, medyo maingay. Sarap.
Dinagdagan ko siya ng ano, ng peanut butter para malapot yung sabaw. O, diba? May buong maro pa. Grabe, sarap. So, yun na nga mga katropa. Busog na po si Anime's TV. Thank you, Lord, sa masarap na pagkain. Yan, try nyo to sa mga di pa nakatry ng balbakwa oxfit. Try nyo. Ang sarap niya, promise. So, that's it for today mga katropa. Kung nagustuhan mong video na to, don't forget to like, comment, share, and subscribe to Anime's TV. And click the bell icon para lagi po kayong ma-notify sa aking mga bagong mukbang. So, see you. Bye! Lakit ng kamay ko.